ka ng te. Ano yung te? Ayuda, sa remote COVID. Kung na kayo ayuda na. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hindi. Happy birthday! Happy birthday! Makasali ate. Yan tayo. Hiniray, auntie. Salamat, Ria. Hindi ko akalain na may handa ako. Ay, di yung na-expectaran, auntie. Ano?